Kabanata 1826. Direktor Jean. Walang pakialam si Benjamin. Hindi na siya ang direktor ngayon at hindi siya magkakaroon ng pagkakataon na maging direktor sa hinaharap. Mula ngayon, hindi na siya ang deputy director. Kailangan lang sabihin ni Benjamin ng isang pangungusap upang mapupuksa ang masamang si Elisa. Basura. Ang babaeng bituin na nagsalita lang ay hindi nasisiyahan. Si Director Jean ay hindi lamang ang Deputy Director ng Mordo Police Station. Isa rin siyang miyembro ng pamilyang Jean ng Mordo. Sa palagay mo ba ay may magagawa ka sa kanya? Ang babaeng bituin na ito ay naging tanyag lamang kamakailan. Ang kanyang katayuan sa industriya ng libangan ay katulad ng sa kay Fred. Nang makita ang kanyang idolo na si Elisa na bog at pinagbantaan ng ibang partido sa pagkawala ng kanyang pamagat, ang babaeng bituin ay labis na hindi nasisiyahan. Kinuha ni Benjamin ang panyo na ibinigay ng kanyang sekretarya sa kanya at dahan daw ang pinunasan ang kanyang mga daliri. Kasabay nito, sinabi niya ng walang pag-iingat, pagkatapos ay dapat mong tanungin si Elisa at tingnan kung maprotektahan siya ng mga jeans. Manahimik, mabilis na tumayo si Elisa at sinampal ang babaeng bituin. Gaano katindi ang isang murang aktres na tulad mo na nakikipag-usap ng walang galang kay Master Lynch? Ang babaeng bituin na ito ay sumaklaw sa kanyang mukha ng isang hindi kapanipaniwalang expression. Hindi siya makapaniwala na sa sampolin siya ni Elisa. Gayunpaman, walang silid para sa kanya upang tumugon dahil naintindihan niya ang pagkakaiba sa pagitan ng kanyang katayuan at katayuan ni Elisa. Kung hindi kayang sakta ni Elisa ang lalaki sa harap niya, kung gayon, tiyak na hindi niya kayang masaktan lalo na siya. Hindi siya ng ahas na maput kina Elisa at Benjamin sa sandaling ito. Nakatingin lang siya kay Harvey, sa kanyang opinyon, ang dahilan na natanggap niya ang gayong mga pang-iinsulto ay dahil kay Harvey. Kung hindi tumanggi si Harvey na lumuhad ng masunurin at pinayagan ang bagay na ito hanggang sa puntong ito, bakit sa siya ni Elisa? Hindi maabala si Harvey tungkol sa kanyang kamanghamanghang tingin. Tinitigan niya si Elisa na may labis na interes, sabik na makita kung paano tatapusin ni Deputy Director ang bulo na ito. Master Lynch, pasensya na. Patawarin mo ang aking kamangmangan ngayon. Nararapat ako. Formal akong humihingi ng tawad sa iyo at sa kay Young Master York dito. hina ni Elisa ang kanyang mukha at pinilit ang isang mapait na ngiti. Ang kanyang puso ay puno ng sama ng loob, ngunit ngayon ay alam na niya ang kapangyarihan ni Harvey sa Mordo. Malaki ang babayaran niya para sa kanyang kasalukuyang posisyon. Kung talagang natanggal siya dahil kay Benjamin sa nangyari ngayon, Maaari rin niyang patayin ang sarili at pindutin ang kanyang ulo sa lupa hanggang sa siya ay sumabog sa kamatayan. Sa pag-iisip nito, ngumiti siya ng matamis at idinagdag ang pisni, Master Lynch, dahil si Young Master York ay yung mga tao bakit hindi namin hayaan ang lahat. Pakawalin, malamig na tumingin si Benjamin. Pagkatapos ay sinabi niya ng dahan-dahan, kung hindi para sa akin na naririto ngayon, alam ng Diyos kung ano pa ang gagawin mo. Deputy Director Elisa Jean, ang panghahares ng mga tao. Walang paggalang sa batas. Bilang isang opisyal, hindi mo pinansin ang dignidad ng batas at sa halip ay nanindigan para sa mga lumalabag sa batas. Elisa, tiyak na hinihiling mo ito. Tungkol sa insidente ng Hengdian World Studios, mayroon akong pagsisiyasat ng malinaw. Walang kasalanan si Cynthia, ngunit sinira mo ang kanyang reputasyon at pinasaya ang iba na saktan siya. Inaasahan ang paghihiganti ni Harvey. Marami kang nakagawa ng mga pagkakamali, ngunit tumanggi kang sumasalamin dito. Sa halip, paulit-ulit kang nanggugulo kay Harvey. Ano pa, sa isang lugar tulad ng isang ospital. Tiyak na wala kang paggalang sa gobyerno. Wala kang paggalang sa batas, alinman. Mayroon ka bang paggalang sa akin? 4.72 bilyong dolyar, tatlong beses na luluhod, tatlong daliri. Ito ba ay dapat sabihin ng deputy director? Simula ngayon, mas mahusay ka ng magbitiw. Kung hindi, ikaw ay nasa iyong sariling peligro. Ang kutis ni Elisa ay naging labis na kakilakilabot matapos marinig ang mga sinabi ni Benjamin. Alam niya nang mabuti na kung sinabi na ni Benjamin ito, kung gayon ang kanyang kinabukasan at kayamanan ay nasira. Ang mga jeans ay hindi tatayo at magsalita para sa kanya. Pagkatapos ng lahat, siya ay orihinal na miyembro ng collateral ng pamilyang Jean. Hindi siya isang direktang inapo. Sa pag-iisip nito, nakaramdam ng pagkahilo si Elisa. Hindi niya sinasadya na sinulyapan si Larry, na nais niyang pukawin siya hanggang sa kamatayan sa sandaling ito. Siya ang nagdala sa kanya sa gulo ngayon. Kung hindi, mangyayari ito sa kanya. Tinakpa ni Fred ang kanyang mukha, kakilakilabot ang kanyang kutis. Kahit si Elisa ay pinigilan, kaya paano ang isang maliit na filmmaker na tulad niya na mabuhay? Si Larry lamang ang maaaring mapanatili ang isang tiyak na antas ng katahimikan. Gayunpaman, alam din niya ang nangyari ay tiyak na magdudulot sa kanya at kay Elias ng maraming problema. Maaaring bigyan niya ng paliwanag ang pamilyang Jean ng Mordo. Hahanapin din siya ni Elias na walang kakayahan at palalayasin siya. Sa pag-iisip nito, maaari lamang mahirapan ni Larry ang kanyang sarili at sinabi, Master Lynch. Lahat ng nangyari ngayon ay kasalanan namin. Patawarin mo ang aming kamangmangan at patawarin kami sa pagkakasala sa kayang Master York. Nararapat ito ni Fred, nakuha ng Hengdian World Studios ang nararapat. Tulad ng para sa plaka ni Prince Patel, ako ang hindi sinasadyang sinira ito. Ang kutis ni Larry ay naging sobrang pangit nang sinabi niya ang mga salitang ito. Upang mapanatili ang sitwasyon mula sa paglala, kailangan niyang aminin ang lahat ng ito. Handa kaming bayaran si Miss Zimmer ng 15 milyong dolyar. Luluhod si Director Miller sa pintuan ng ward ni Miss Zimmer sa loob ng tatlong araw at tatlong gabi. Aayusin ko rin na manguna si Miss Zimmer sa paggawa ng mga pangunahing maraming pelikula sa bagong taon sa susunod na taon. Inaasahan ko na sina Master Lynch at young Master York ay magpapakita ng awa sa amin para sa kapakanan ni Prince Patel. Bumalik tayo ng isang hakbang at kalimutan ang lahat ng mga hinaing sa pagitan namin. Paano ito? Alam ni Larry kung kailan sumulong at kung kailan umatras, kung kailan kumilos ng matigas at kailan babalik. Ang mga babaeng bituin ay nakatitig kay Larry na may kamangha-manghang pagtataka. Hindi nila inaasahan ang sikat na si Mr. Chambers ay talagang babalik. Kaagad pagkatapos, Itinapon nila ang hindi kasiyas siyang itsura kay Harvey. Nagbigay na ang mga tao sa silid. Bakit tumatanggi pa rin ang tagalabas na ito na ayusin ang mga bagay? Marahil ay nais pa rin niyang kumilos ng mayabang at ipahiya silang lahat. Mula sa kanilang pananaw, si Harvey ay maaari lamang kumilos ng labis na mapagmataas at dominante dahil mayroon siyang suporta ni Benjamin. Kung wala si Benjamin, siya ay isang tagalabas na wala. Baka lumuhad pa siya sa kanila, sa katunayan. Ang brat na ito ay tiyak na walang kahihiyan, gamit ang ibang kapangyarihan upang mapalakas ang kanyang pagmamataas. Ginoong Chambers, tama, paumanhin, ngunit hindi ako magpapakita ng anumang awa sa bagay na ito ngayong gabi. At walang bagay na umatras sa isang hakbang. Si Benjamin ay may isang walang malasakit na expression. Pagkatapos ay idinagdag niya ng seryoso, kung ako ang iyong hinimok, hahayaan ko itong mag-slide para sa kapakanan ni Elias. Ngunit hinimok mo si Brother York. Wala nang silid para sa talakayan. Bukas, dapat lumabas si Elisa dito. Ang mga talukap ni Ginoong Chambers ay ligaw na kumibot. Master Lynch, hindi magiging masaya si Prince Patel tungkol dito ang pangit ng mukha ni Elisa. Nang walang mawawala, sumigaw siya, tiyak na babalik ako sa iyo. Huwag mo akong maliitin, o ang mga kahihinatnan ay magiging malubha. Benjamin, naisip mo na ba ang mga bunga ng pagsira sa amin? Mga kahihinatnan, si Benjamin ay nanatiling walang malasakit. Pagkatapos ay nais kong makita ang mga ito. Sinulyapan niya si Yuna at gaanong sinabi, Yuna, Ipagbigay alam sa lahat ng mga kumpanya at grupo sa ilalim ng pamilyang Lynch ng sunan upang wakasan ang lahat ng pakikipagtulungan sa Hengdian World Studios. Sabihin sa publiko na may problema ako kay Elisa Jean na walang paggalang sa batas. Ang sino mang maglakas loob na makisama sa kanila ay maituturing na aking kaaway. Ipapaalam ko sa iyo kung paano ito babalik sa iyo at kung gaano kalubha ang mga kahihinatnan. Oo, mabilis na tumugon si Yona. Sa harap ng lahat, nagsimula siyang magdial ng maraming mga numero. Habang ginagawa ni Yona ang mga tawag ng paisa-isa, sina Elisa, Larry, at ang natitirang bahagi ng kanilang mga kasama ay mukhang labis na pagkabagot. Hindi nila inisip na matutugunan nila ang kanilang pagkatalo ngayon. Hindi lamang dumating si Benjamin upang tulungan si Harvey, ngunit lumabas din siya upang suportahan si Harvey. Kahit na suportado sila ni Elias at ang jeans ng Mordo, magdurusa pa rin sila ng mga malalaking pagkalugi. York, nais mong makita ang mga malaking shot ng Mordo na nakikipaglaban sa bawat isa dahil sa iyo. Sa palagay mo ba ikaw ay walang katulad na maaari mong madala ang mga kahihinatnan ng buong bagay na ito? Hindi mo ba naiintindihan kung ano ang ibig sabihin ng maging mapagbigay ng biyaya? Sinamantala mo ang lahat, sapat na iyon, ngunit nais mo pa rin panasan ang lahat. Sino ang impyerno na akala mo? Nararapat ka ba? Ang tanyag na babaeng bituin na sinampal ni Elisa sandali ay hindi na mapigilan at nagsimulang manglait sa kay Harvey. Sinulyapan niya si Harvey habang siya ay sumisigaw sa sama ng loob na pinupuno ang kanyang mga mata. Sa kanyang opinyon, si Harvey ang salarin para sa buong gulo. Hindi niya alam kung kailan mag-iiwan ng maayos. Masyado siyang walang ingat. Hindi mahalaga kung gaano kamanghamanghang ang isang mahirap na tulad ni Harvey, siya ay isang security guard lamang. Naisip ba niya na sa pamamagitan ng pagkapit sa isang marangal pagkatapos na siya ay naging isang security guard, siya ay naging isang marangal na din. Gaano kat hindi ang kanyang pagkilos nang may pagpapanggap sa harap niya at sa iba pa? Ano ang nasa kanyang ulo? Si Larry Dean ay nadala sa pamamagitan ng pagsisigaw ng female star na ito. Ang kanyang tingin ay nahulog kay Harvey at siya ay tumahol. Harvey, nagsimula ang mga problema dahil sa iyo. Naturally, magtatapos din sila dahil sa iyo. Kung ang parehong partido ay patuloy na lumalaban sa bawat isa ngayon, walang makikinabang dito. Kasama ka nito. Sa palagay mo maaari mong madala ang mga kahihinatnan ng sakuna na ito. Sapat na. Itigil ang paglikha ng mga problema para kay Master Lynch at sa iyong sarili. Ayaw ni Larry na saktan si Benjamin sa puntong ito, walang paraan. Kaya, ang pinakamahusay na solusyon ay ang maglagay ng isang matigas na kilos laban kay Harvey. Kaya maintindihan ni Harvey na wala siyang karapatang hamanin ang mga elite sa itaas na klase. Tama ka, nagsimula dahil sa akin, tapusin dahil sa akin. Si Harvey, na matagal nang natahimik, sa wakas ay kumilos at lumapit kay Fred. Ang kanyang ekspresyon ay walang malasakit sa sinabi niyang panunuya. Nagsimula na ang mga bagay. Ngunit nais mong tapusin ang mga ito ngayon, Mr. Chambers. Hindi mo ba iniisip na medyo nakakainis ito? Ngunit tama ka. Hindi ko dapat inabala si Master Lynch. Kaya, aalagaan ko mismo ang Handian World Studios. Kinuha ni Harvey ang kanyang telepono na natatawa. York, nagpapanggap ka pa rin sa sandaling ito. Masaya ba? Ang sikat na babaeng bituin na iyon ay nanligaw kung walang Master Lynch na sumusuporta sa iyo, anong mga alon ang maaari mong gawin? Siguro maaari kang pumunta sa bahay ni Mr. Chambers sa kanyang mga silid at ibagsak ang kanyang mga gulong ng kotse. Ang babaeng bituin na iyon ay mukhang walang kabuluhan. Ang isang binata na hindi prinsipe o ang batang master mula sa nangungunang sampung pamilya, na hindi pa lumitaw sa itaas na mga lupon, ay talagang nais na durugan ang Hengdian World Studios. Nakakatawa. Maraming salamat sa lahat ng sumusubaybay. Please subscribe and follow my YouTube and Facebook channel, Filipino Novel. Maraming salamat po. Si Larry, Fred, At lahat ng mga babaeng bituin ay nagbigay ng mga pangungutsa na ekspresyon. Si Harvey ay napakalayo na mapagpanggap. Talagang nakita niya ang kanyang sarili bilang isang kamanghamanghang tao. Ang isang hindi gaanong mahalagang security guard ay talagang nais na gumawa ng aksyon laban sa Hendian World Studios mismo. Wala na ba siya sa isip niya? Hindi ba si Benjamin na nasa harap nila ang kanyang pinakamalaking taga-suporta? Kung wala si Benjamin, ano ang magagawa ni Harvey? Si Benjamin at Yona lamang ang nagpakita ng malaking interes. Parehong alam nila ang mga kakayahan ni Harvey, ngunit hindi pa ipinakita ni Harvey ang anuman dito. Kung sinamantala nila ang tsyempo ngayon, maaari nilang magawang tingnan ang totoong lakas ni Harvey. Hindi tumugon si Harvey sa mga nakasisilaw na tingin na nakaturo sa kanya. Sa halip, kinuha niya ang kanyang telepono at nagdial ng isang numero. Pabagsakin ang Hangdian World Studios para sa akin. Inaasahan ko na mula ngayon, ang stock ng Hengdian World Studios ay mag-crash. Ang kanilang reputasyon ay dapat naganap na masira. Ang mga artista at aktor na nasa ilalim ng Hengdian World Studios ay kinamunguhian ng lahat. Si Harvey ay casual na naghang up ng telepono matapos sabihin ang lahat. Lahat ay nakatitig sa kay Harvey, lubos na nababaliw, hindi sigurado kung paano kumilos. Malapit nang magsimula ang isang buong digmaan. Iyon, at si Harvey ay tila mas mahirap kaysa kay Benjamin. Ang mga babaeng bituin ay nahulog sa isang sulyap. Pagkatapos, binaril nila siya ng hindi con ice na is na mga sulyap. Pwede bang maaapi niya ang Hengdian World Studios na may isang solong tawag lamang? Naisip ba ng brat na ito na siya ang pinakamayaman sa mundo o ang pinakamayaman sa dakilang bansa H. Kung walang sumusuporta at tinutulungan siya ni Benjamin, ano ang magagawa niya sa Hendian World Studios na mahusay na itinatag sa industriya ng libangan? Tiyak na hindi niya sinasadya. Nakakatawa. Si Larry ay tumawa, hindi binibigyan ng pansin ang tawag ni Harvey. Nais na sirain ang Hendian World Studios na may isang solong tawag lamang ano ang isang biro, maaaring gawin ito ni Benjamin. Gayunpaman, kung ano ang maaaring gawin ng isang brat tulad ni Harvey. Hindi mahalaga kung paano ito tiningnan ng isa, lahat ng kanyang mga aksyon ay isang bluff lamang. Sumulong si Director Fred, hawak pa rin ang kanyang nasugatan na mukha. Malamig siyang dumura, binago ang presyo ng bahagi ng Hendian World Studios Group. Nakalista kami sa parehong Hong Kong at Amerika. Paano mo ito mababago? Gumagamit ka ba ng isang keyboard? Ipahamak ang aming reputasyon. Pinaplano mo bang umarkila ng ilang mga talunan upang mag-post ng mga negatibong komento sa online? Gayun din, nais mong sirain ang aming mga artista. Sa palagay mo kaya mo, ngumisi si Fred at ang mga babaeng bituin. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na nakilala nila ang tulad ng isang walang muwang at nakakatawa na tao. Bum on tong hininga si Larry. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang tabako at sinindihan ito. Sa sandaling ito, biglang tumunog ang cellphone ni Fred, ang tunog ay sa isang death warrant. Hindi sinasadya na nanginginig si Fred. Pagkatapos ay sinagot niya ang kanyang telepono ng nanginginig na mga kamay at inilagay ito sa kanyang tainga. Nagbago ulit ang ekspresyon ni Fred, lumala ang kanyang kutis nang marinig niya ang tinig mula sa kabilang panig ng telepono. Tinanong ni Larry, "Ano ang bagay? Ano? Ang telepono sa kamay ni Fred ay nahulog sa lupa. Ang aming mga stock sa Amerika at Hong Kong ay malakas na bumagsak at natigil. Ang mga presyo ay bumagsak sa kalahati. Tatlong pong malakihang kumpanya ng advertising, mga kumpanya ng media, at mga kumpanya ng libangan ay opisyal na natapos ang kanilang pakikipagtulungan sa amin. Ang Star Chable, Sky Corporation, at iba pang malaking kumpanya ay inihayag din na hindi na nila gagamitin ang ating mga artista upang mag-anunsyo. Maliban dito, maraming mga ipinagbabawal na materyales ng grupo ang nakalantad. Lahat ay inihayag kami sa internet. Kabanata 1830. Ano? Nanginginig ang katawan ni Larry matapos marinig ang mga sinabi ni Fred. Siya ay hindi sinasadya na nauuto, paano ito posible? Nabigla rin ang iba pang mga babaeng bituin. Ang kanilang mga talukap ng mata ay kumibat ng ligaw ng tumingin sila kay Harvey. Walang nag-iisip na maaaring tap oka ni Harvey ang Hengdian World Studios Group ng napakabilis at napakaganda. Sino ang impyerno na itong brat? Paano siya magkakaroon ng gayong kakila-kilabot na kapangyarihan? Maya, maya may nagtulak na buksan ang pintuan ng ward. Hindi pinansin ng nangungunang inspector si Elisa, na naruroon, at agad na ginawaran si Larry. Ginoong Chambers ngayon lang, labing walo na artista ang nagulat sa amin ng sabay na pinilit mo silang matulog sa iyo. Mangyaring makipagtulungan sa investigasyon, nagbigay sila ng sapat na katibayan, kabilang ang mga damit, video ng pagsubaybay, at iba pa. Ang iyong krimen ay hindi mapapatawan. Mangyaring sumama sa amin. Kung hindi mo maipaliwanag ng malinaw ang iyong sarili, hindi mo na kailangang lumabas. Sa pagtingin sa warrant sa kamay ng nangungunang inspector na ito, ang natutunaw na si Larry ay nagulat ng tahimik. Ang tabako sa kanyang kamay ay bumagsak sa lupa Marami pang mga inspector ang sumugod at hinawakan si Larry. Ginoong Chambers, ang kapalaran ay hindi ka pababayaan magpakailanman. Ang nangyayari sa paligid ay tiyak na darating. Ang isang taong katulad mo ay dapat na gumastos ng natitirang bahagi ng iyong buhay sa bilangguan. Humakbang si Harvey at tinapik ang balikat ni Larry. Sinabi niya nang walang pakialam, ito lamang ang simula. Susunod, sasalubungin ko ang iyong mahusay na taga-suporta, si Elias, at magsaya sa kanya. Magtiwala ka sa akin. Wala siyang oras upang mailigtas ka. Si Harvey ay casual na sinampal ang ilang mga babaeng bituin pagkatapos niyang magsalita. Sinipa niya rin si Fred sa labas ng ward. Si Benjamin at ang kanyang mga kasama ay walang malasakit, kumikilos na parang walang pangunahing nangyari. Matapos maghintay na umalis ang karamihan, lumakad si Benjamin kay Harvey. Bum on tong hininga siya at sinabi ng awkwardly, Brother York, hindi ko itinuro ng maayos sa aking mga subordinate. Kasalanan ko na gumawa sila ng isang kahiyahiyang eksena na tulad nito. Gagawa ako ng panloob na pagwawasto pagkatapos kong bumalik. Ipinangako ko na ang mga katulad na bagay ay hindi na mangyayari muli. Ngumiti si Harvey, Master Lynch, iwanan mo lang ang bagay na ito sa akin. Pupunta ako kay Elias sa aking sarili at hilingin sa kanya na ipaliwanag ang lahat. Pinahigpit ni Benjamin ang kanyang mga mata at tinapik ang mga balikat ni Harvey makalipas ang ilang sandali. Dahil sinabi mo na, pagkatapos ang bagay na ito ay magtatapos para sa akin. Maari kang pumunta sa aking bahay pagkatapos na maayos ang lahat, Brother York. Ang aking asawa ay gumaling ng maayos. Hiniling niya sa akin na anyayohan ka sa hapunan. Alam ko rin na maawin ka kay Timothy. Maraming salamat. Ngumiti ulit si Harvey. Master Lynch, dahil napunta ka rito lalo na para sa akin ngayon, ako ang dapat natrituhin ka sa isang pagkain ngunit nakita mo ang sitwasyon na kinaroroonan ko. Kaya, hindi ko hilingin sa iyo na manatili. Ngumiti si Benjamin at hindi gaanong nagsalita. Sa halip, siya ay umalis kasama si Yona. Gayunpaman, tinawagan pa rin niya ang istasyon ng pulisya at pinadalhan sila ng isang tao upang protektahan si Cynthia bago umalis. Mabuti kung hindi alam ni Harvey ang tungkol dito, ngayon na alam na niya ang tungkol sa katiwalian? Maaari rin niyang ihinto ang kanyang trabaho kung siya ay nakatayo lamang sa panunood kapag may dumating namang aabuso muli kay Cynthia. Matapos umalis si Benjamin, hiniling ni Harvey kay Tyson na alagaan si Cynthia, pagkatapos ay sumakay siya ng taxi at tumungo patungo sa Center of Mordo. Sa hardin sa tuktok na palapag ng Center of Mordo, si Elias Patel, na naglalaro ng chess, ay tumigil at lumingon upang tumingin sa kanyang telepono na biglang bumagsak mula sa malayo.